Magandang araw sa inyo lahat. And today, natapos ko na ang aking ginagawang wardrobe. Papakita ko sa inyo kung yung whole structure, kung anong meron siya, kung anong mga pwedeng ilagay. So, I'm here. Okay. So, dito, meron tayong push to open drawer here. So, may tatlo siyang drawer. And then, meron dito lagay ng hanger and then other compartment dun sa taas. So dito pwede mag-hanger and then you can put other stuff here sa baba. And this is sliding door. Yan. Pwede naman dyan sa kabila. So ito yung kabilang side. Isang malaking compartment lang and then naglagay ako ng divider dito sa ilalim. And then dito, meron din siyang for hanger. And then same lang sa kabila, compartment. And just continue watching para mapanood nyo yung full details kung paano ko siya binuo. Pero bago yan, kung bago ka sa YouTube channel ko, please click the subscribe button. At i-click mo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga uploads ko. Tara!
Para sa kompletong detalye kung paano ko siya ginawa, you can click the link dito sa taas.
Thanks for watching guys. Kung nagustuhan nyo yung video to, paki-like na lang and then just comment down below kung meron kayong mga suggestions. See you all on my next vlog. Bye-bye!